Gusto mo ba ng pangmatagalan na proteksyon sa inyong metal trusses? Piliin ang Davies X-Rust. Matibay, laban sa kalawang, easy to apply, at garantisadong tumatagal. Ang Davies X-Rust ay isang one-component, no need for hardener o catalyst, zinc phosphate primer para sa strong corrosion resistance at fast-drying, lahat sa isang coat. Ito mga kailangan na gamit: Davies X-Rust, brush, roller, sandpaper, at spatula. Kung makalawang na ang bakal, gumamit ng rust converter tulad ng Davies Greco or Davies Rusty Band. Now, i-prepare na ang Davies X-Rust. Again, hindi na kailangan ng hardener o catalyst. Mag-apply ng isang coat sa surface ng trusses gamit ang paint roller to ensure full protection. At gumamit ng paintbrush sa mga corners na di kaya abutin ng paint roller. At kapag hindi naubos, pwede pang itago dahil hindi ito titigas tulad ng dalawang component na primer. Patuyuin ng 2 oras. Sa kanyang strong adhesion, anti-corrosion na formula, at mabilis matuyo, Davies X-Rust ang iyong single component anti-corrosive metal primer para sa durable metal protection.